So, what's up mga boss? So, today, babaklasin natin tong CVT ng ating Suzuki skydrive 125. So, lilinisin na rin natin to. So, nakuha ko lang to sa mababang halaga lang. So, ibebenta natin siya ulit. Pero bago natin siya benta, so, lilinisin muna natin lahat ng kaya nating linisin para sa mga makakakuha sa kanya. Okay siya para wala masyado silang problema. So check out ng mga boss, at saka try na nating linisin tong CVT natin dito sa ating Suzuki skydrive. So check it out ng mga boss at standby lang, at samahan niyo akong magbaklas nitong panghilid natin. So check it out ng mga boss. So ayan na nga mga boss, nabaklas na natin yung crank cover. Try natin baklasin natin to. So kasi wala tayong white tools, so try muna natin manghiram sa mga tropa ng white tools para mabaklas natin tong drive face at saka yung pulley. Tsaka try na rin natin baklasin to. So hiram muna tayo sa tropa ng white tools natin, at para mabaklas na natin yung pulley para malinisan na rin natin tong loob. So wait lang na mga boss. A few minutes later. So yan nga na mga boss, nakahiram na tayo ng white tools. So try na nating tanggalin yung pulley para malinisan na natin yung buo. So check it out mga boss. So yan nga mga boss, no, natanggal na natin yung torque drive tsaka yung pulley. So napansin ko sa nabili natin Suzuki skydrive, so food na yung lining niya. So dapat palitan na rin natin ito para hindi mo problema yung bibili. Tapos okay pa naman yung torque drive, so bantay pa naman siya, kikita nyo naman. Tapos yung belt niya is ayan na mga boss. So kita nyo na yung belt, mukhang sinauna pa. Tapos yung belt okay naman, matibay naman. So okay pa yung belt. Tapos yung sa dry paste niya okay pa, wala pa akong nakakapa dito. So talagang pinaglumanan. Dito naman sa pulley, so yung back plate niya okay pa.
Pero yung pansin ko, yung bola is napudpud na. May upod na siya. So ayan. So pansin nyo na mga boss, may pudpud na. So halos lahat ng bola niya may pudpud na. Ayan. Siguro sa sobrang tagal na rin. So try natin muna linisan, tsaka palitan na rin siguro natin to. Hanap muna tayo siguro ng bola. So ngayon at linisan muna natin to at para medyo gumagana muna. So sa mga nababasa ko palang comments na bakit ko daw binabaklas kagad yung drive face ay yung torque drive, dapat binabaklas ko muna yung pulley bago yung torque drive. So binaklas ko kasi yung sa Aerox doon dati kasi wala kasi akong Y-tools. So ang unang binaklas ko nun is yung torque drive, so para medyo mapagaan yung pagbaklas ko dun sa pulley, dahil ang gamit ko lang is yung pangkalso lang. So parang ganito lang yun na maliit. Dati yun kasi nang pinantanggal ko, kaya yun ang unang tinanggal ko muna doon sa torque drive ng Aerox para mabilis kong tanggalin yun, kasi nga wala akong ganito. So pwede naman yung pong tanggalin yung drive face kung meron kayo nito kaagad. Pero pag wala, so yun nga yung unang tinanggal ko. So on my experience lang yun, depende na rin sa inyo kung paano nyo tanggalin yung torque drive or drive face sa mga motor nyo, so sa mga matic. So sa experience ko, siyempre para hindi ako mahirapan, inuna ko yung torque drive nga dun sa Aerox natin. So ngayon ito yung sa Suzuki skydrive. So okay pa naman yung niya, drive face at saka yung torque drive. To okay pa. Ang problema lang is pudpud na yung lining. So tara mga boss, at linisan muna natin to. So check it out na mga boss. So ang gamit natin na decreaser is Red Speed. So sa shoutout sa Red Speed Racing Works, baka naman Red Speed, baka naman. After natin bugaan siya ng Red Speed decreaser, so ibabad muna natin mga 5 minutes para matunaw yung mga grasa-grasa na tumigas na. So wait lang natin hanggang tanggal na lahat. So after natin linisan, lagyan natin ng tubig para lawan-lawan siya. So natapos na natin mga linisan yan ng mga boss. So ikakabit na natin yung mga drive face at saka yung pulley. So hindi ako nakahanap ng bola, so ibalik ko lang ulit yung bola. Sana ako ulit bibili kung may bukas, kasi walang bukas na shop ngayon kasi linggo. So pansamantala yan muna yung kabit natin. Hanap na lang ako bukas or sa pag may open na yung shop, tapos kabit ko na lang siya ulit. So check it out na mga boss, kabit lang natin yung drive face at saka yung pulley. So yun na mga boss, no? Tapos na natin kabit yung
pulley, drive case at saka yung crankcase natin. So try na lang natin kung okay na siya. So sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, just click the subscribe button, tsaka pindutin mo na rin yung notification bell, boss, para ma-notify ka sa aking mga bagong videos. So hanggang dyan sa muli mga boss, peace out, ride safe.